Pasay. 6:55. Maglalakad ako hanggang mula dito sa San Juan hanggang Makati. Abangan nyo na lang mga oray ang update sa paglalakad ko. Dito tayo. Yung bridge sa pagitan ng Mandaluyong at saka Makati. Banda doon, nasa Lupi. Nalakad tayo ngayon. Papunta sa mga trabaho. Challenge. Umaga dito, daming may naglalakad, daming naglalakad. Yung mga sa mga Mandaluyong punta dito, lakad na lang sila. Wala kasing sakyan, punta na sa Makati. Walang jeep na dumadaan dito sa Pasay Bridge.
Lokal na lang. Dikit-dikit na talaga eh. May dala tayo langan eh. Araw-araw ito dinadala na kamunas eh. Mula ka na ko tulog pawis. Yes. Paalam. Gaya. Pa. Sa Adigoko Street, Barangay Lasyo. Saan ka nga daan dito na industriya. Dito sa patakaran ng Makati na dito lalo na sa may mga sakyan. So basta tatayog lang kailangan tatayog oras na para sa tao tawid basta dito pero ito pag walang kwan walang tayo diretso lang ako eh. Siyempre hapon natin oras baka mali tayo. Kung alam nyo yan, yun si City Garden Hotel. Umaga pa lang pupunta. Kita ng taho. Ito kasi kahit di ka magpupunta, okay na yan. Ayan siya dyan. Ayan siya dyan. Dati ng Makati.
baba lang. Ngayon, ayos na, diba? Yung construction. Sa amin, over na lang kami. Over accepted unit. Tapoy na, grabe. 10 minutes. Minutes. Yan ang BBP. Store Petrol. Saka yung Pacific Star Building. Daming waiting. Oops. Okay, sa amin na. Ito okay din. Nakapagod pa
Tatawid na tayo. Dito hindi masyadong marami sakyan. Paano? Dito sa Sweden, dito. Baka naman subscribe nyo sa akin ko. Waray ko kayo na vlogger. Yung kalimutan para oras lumiyak ko ako. Okay. Yan ang cost. Ito makati. Pure. Bawal mag-video dun eh. Tidang. Yes, mga kawaray. Tayo. Goodbye and good luck. Yan. Yan. Thank you for watching. Thank you.